Grabe ang snow ngayon. Sobrang kapal. Ayan oh. Palibot sa tinitira naming apartment. Mahirap magpala. Kasi sa sobrang lamig, kailangan mo magsuot ng makapal na jacket. Oh. Yan, palibot ng apartment namin. Oh. Ganito kami dito tuwing winter. Tingnan mo. Yeah, tingnan nyo yung mga yelo, yung naboldos. Yan. Grabe.